Ngayong araw na to ay magkakaroon tayo ng overnight. Gear up na tayo, no? Pupunta na tayo sa Aguilar. My God! Dito tayo sa Katutubo Cafe. Mula dito hanggang doon. Yung mga natatanong nyo dyan, sa akin yan. Uy! So what's up mga kalakwatsa, no? So episode na naman tayo ng Lakwatsa do Max, no? And ngayong araw na to ay magkakaroon tayo ng overnight. Overnight? Overnight ba? Huwag niyo akong isasama dyan sa video niyo. Ay, di ba? Huwag daw isasama eh. So si Mamilda pala, no? So siguro na-meet ko na siya sa mga previous vlog natin. And also si Marlak Moto and with Sir JB. Ayan, Sir JB. Sir JB. Yan, malakas. Pabuyam ata hindi. Wow. Makikita ka talaga. Hindi ka pa nagawa? Yung ganito. Yung nilalagay dyan. Ngayon ko na din naisip. So pupunta tayo sa Katutubo. Daang Katutubo. Sa Katutubo Cafe. Doon sa Katutubo Cafe. Mag-overnight tayo doon, no? So I'm so very excited for this today's episode and for today's video. So puntahan natin mga kasama natin bago tayo lumarga. Ayan. Nagbastos kayo. Sama natin si Bichesa. Bakit yung kwarto ko kago? Ayan, ito yung kwarto niya. And also si Kuya, no? Long time no see. Ang nagbabalik, no? So kung natatanda niyo si Kuya, siya yung best actor natin sa prank kay Bichesa. Sa Mawalang Motor, no? So kung napanood niya, comment down below. Wow! At ulit si Ma'am Kay. Nakita na nga siya. Huwag ka isama. At ulit si Ma'am Hilda. Hindi naman I-censored mo na lang yun sa... Ha? Sige, censored ko na lang siya. tago na nga siya. Papakibahin ko na rin yung mukha niya. Palaro ka na lang sa rula nila kung sino yun. Okay, sino po yung sinasabi? At kasama natin si Buton, tsaka si Gulda. So ayan, mag-prepare muna tayo mga kalakwatsa. So ayan mga kalakwatsa, gear up na tayo, no? Pupunta na tayo sa Aguilar, no? Ayun mga kasama natin, no? So let's go! My God! May gulay. Kinabahan man ako, kala ko yung mga kasamahan natin. Kaya nga. Ayan, so andito na tayo mga kalakwatsa dito sa bayan ng Labrador. Meron tayo nasaksihan na isang disgrasya, no? Kaya kailangan all the time lagi tayo nag-iingat, no? Kasi alam naman natin na pag nag-drive tayo, meron nag-aantay sa atin sa mga kanya-kanya natin mga bahay. So always right stick mga kalakwatsa, no? Kaya drive muna tayo, focus muna tayo sa pag-drive. Ay, bakit kaya tahihin ito mga kalakwatsa? Nagsisigariyo sila po. Hindi kasama ako magsigariyo. Ang galing sa kanya ng ubot ko. Pababa ka muna, Garod. Oo, nadaanan niyo yun? Oo. Ba't ang bilis nyo? Mabilis. Binagalan ko nga para ano kayo? Kasi na-stuck kami sa traffic kanina dun eh. Traffic mo. Sa Swal, tsaka Labrador. Doon sa bayan, kayo lumiko kami sa dano. Ang bilis nyo. Ha? Ang bilis nyo. Bilis sila. Mabilis kayo, promise. At ayan, dito na tayo sa going to Mapita tayo mga kalakwatsa, no? Dito tayo, ito yung daan, no? Papunta dun sa Daang Katutubo mga kalakwatsa. So, let's go. Medyo malapit-lapit na to, pero maraming akyatan pa magaganap. So, let's go!
Katutubo Cafe. Kasama niyo po yung mga nauna. Oo. Opo. Okay na mag-proceed ka. Thank you. Diretso lang dito. So ayan, dito na tayo mga kalakwatsa, dito sa Katutubo Cafe. At ayan, may natatnan tayo dito ang live band. Ayos. Pero ewan ko anong plano. Mag-overnight tayo dito, bali 7:30 tayo mag-check-in. Para bukas din ng 7:30 din yung, parang 12 hours lang. 12 hours lang yung pag-stay natin dito. No? Tapos, ayun. Then, pupunta tayo sa view deck bukas ng umaga. Okay, ito tayo, mga kasamahan natin. Okay, may kitchen sila din dito. Dito. Ito yung rooms nila. Wow! Hindi kami kasama. Maglalakad kami kasi malayo. Check natin yung loob. Mga vlogger. Paano kayo matutulog dito? Hello po, shoutout po. Siyempre nakapikit, ma'am. Wow! Ito natural yung aircon dito. Ayun, wow! Overviewing. Ayos na ayos. Ay, dito na nilalagay yung mga ano. Tayo ng ano natin, room natin ito mga. Oh, may electric fan naman sila dito eh. Yeah, may electric fan. Oh, goods na to, no? Basta may electric fan. So, meron din, nag-offer din sila dito ng massage, no? 1 hour, 299. May extra service. May extra service. May extra service, bawal yun ah. Yun eh. Bawal yun eh. So, akyat tayo mga kalakwatsa sa taas. Ha? Sa taas? O, tara, akyat tayo. Free naman po yan. Dito lang tayo. Nice ah, very nice ah. Very nice. Ay, ganda. 175. Ganda siya dito. Mula dito hanggang doon. Yung mga natatanong nyo dyan. Hindi sa akin yan. Wala ko kanina yan eh. May batang naliligaw dito. So, Akala doon ko tayo may galing, no? nakita Kung dito. nakikita yung daanan doon tayo nang galing kanina. Andito yung cellphone ko. Picture ko. Ibig sabihin marami ng rooms dito. Marami na siyang rooms. Leading lipstick Ay, wala. Doon pa yun. Marami na siyang rooms. Okay, ganda dito, oh. Okay, mga kasama natin. Okay. Bukas siguro mas maganda dito. Ha? Live ako. Naka-live? Hello po pala sa mga kababayan ko dyan sa ano. Ang babae mo? Kababayan. Wala tayong babae, isa lang. Lahat naka-live yan, live. Please like, comment, share, subscribe. Marlak Moto. And also, Maestro Lakwachero sa YouTube. And also, hindi marami pang ano ko yan, no? Marami pang gagawin dito, no? Madami pa po kami i-develop, sir. Actually, nag-start na din po kami sa swimming pool namin. May swimming pool na. Ano pangalan natin, sir? Ako po ba? Apo. Eric. Sir Eric. Ayan, kasama natin Sir Eric. Hello po. Welcome po sa ating Welcome po vlog. sa Katutubo Cafe. Ay, di na pa kayo magbabayad kaya? Ganda This is dito the kaya. first time sa Katutubo Cafe. Actually, nung unang punta natin dito, hindi pa siya Hindi pa siya well-developed eh. developed. Ito pa lang meron itong dati, yung parang upuan ng throne, pero wala pang cover yan dati. Pwede. And, Hindi pwede. Ganda. Actually, yan. Ang purpose niyan para lalo nyo pang ma-appreciate yung view. Tapos pwede kayong kumain dyan. Lalagay pa yan ng ano eh. pwede pa dito, magkakaroon pa ng anong, ayos ah. Marami pa tayong aasahan dito sa Katutubo Cafe, mga kalakwatsa. Sige sir, thank you. So, ayos. Thank you, Sir Eric. Thank you po. Enjoy the place. Sir, pwede daw makijami si Marlak Moto. Po? Marlak Moto, pwede daw. Marlak Moto. Sige po. Pakiride na lang po yan. Sige po. Ano pong kanta? Kakanta daw si Sir Rob, si Marlak. Anong pangalan na kayo sir? Alayaban po. Alayaban. So, Di ba lang kuya? Kami. akala ko ngayon na. Ay, ngayon na ba? So, ayan. Kakanta si Marlak Moto.
Pakapalan na ng mukha ito mga kalakwatsa. Yes, yes. Uy! Kapal na mukha! Nagagawa ng gutom na. Maraming salamat. Please like, comment, share, and subscribe. Marlac Moto and andito po si Maestro Ilang Cochero. Nandito rin po si Kong TV. Charot. Power. Maraming salamat po. Babalik po ako. Sa ayaw nyo at sa gusto nyo. Saan mo kinuha yung kapal na mukha mo? So guys, Ayan, tapos na tayo kumain. Kasi kasama pa rin natin si Kapitana. Tsaka wala kang isang nakikita dyan. Di daw siya nag-exist, sabi niya eh. Okay. So, after nito, diretso tayo room. Tsaka room. bukas siguro yung ano, yung... Hindi ba tayo inom? Censored yun. Isa-sensor na lang natin sila. Sorry Okay, pwede ba ikat? So yun, bukas, saan tayo? Anong plano? View deck? Dito muna, meron tayong ano, team building. Tapos after nun, magpunta tayo ng view deck na Aguilar. Dito sa may Sa Nakatutubo. Siguro second time natin dito. Second time ko dun sa mismong view deck. Narinig nyo ba akong banta? Galing kumanta, no? Actually, napagtripan ko lang naman siya na... Uy, Like para akong nabudol. tinatawag. Totoo. Tinatawag ka dun. Ano daw? Sinabi ko na nakikicharming ka. Pumunta naman. Pumunta ako eh. Tapos, andun na ako. Parang, wala akong feelings, wala akong emotions. Kapala mo. Parang tinatulong may emotions ko doon ah. Actually, kasi pinag-aralan ko maging mind master. Oo. Sabi nila. Andun na. Pero okay lang. So, goods naman, goods naman. Pati nga, si Sir Billy. Pati nga Sir JD, Sir JD, oh. Napakanta yan. So, ayan, tingnan natin bukas, mga kalakwatsa. So, yung mga kalakwatsa, dito na tayo sa room. And yung mga ibang kasama natin ay nandun pa ng live band, no? Pero tayo ay higa na tayo. So, kita-kits tayo mga kalakwatsa tomorrow, no? Bigyan natin ng magandang montage ito bukas din mga kalakwatsa. And at the same time, pupunta tayo dun sa view deck gaya nga na nasabi ko kanina. So, ayun, sa ngayon muna mga kalakwatsa, good night muna. See you tomorrow! Ayan. So, ito yung makikita natin dito sa Katutubo Cafe pag itong oras. So, medyo mapag. Okay, so yung mga kalakwatsa, dito
na tayo sa, okay, Mapita View Deck pala. Pero kasi tawag namin dito is, ito, Katutubo View Deck. So, ayan, dito tayo. Welcome again. So, this is our second time.